Hi guys! For this video ay gagawa tayo ng Salvaro, Cassava crisp or Kabkab. Pwede sad na galang-galang. Basta mao ni tawag sa amoa sa Bohol. Nagluto ko ani kay murag nag-crave ko aning pagkaon na ba kay murag wa nay gahimo ani ron. Sa una sa gagmay pa mi sa mga elementary pa mo ni amo ang very affordable na snack pag recess.
Napaka-crunchy guys. Super crunchy at super yummy. Ano pang hinihintay mo? Gawa ka na. Please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo for my next video. Bye!